Guys, gawa tayo ng suman kasi naglihi si Inday Miriam. Lihi talaga. Hindi na ako bumili guys ng cassava na kailangan pang kudkurin. So bumili na ako nitong nasa bag at frozen siya no. Dinifrost ko ito kahapon pero frozen pa rin siya. But anyway, so naghintay ako ng ilang oras. Nilinis ko yung ating banana leaves. Pugtaan ko siya para sure. Kasi yun know, hindi natin alam. So, i-squeeze lang natin itong ating cassava guys kasi ang iba hindi naman nila daw kailangan, hindi na daw kailangan i-squeeze no kunin yung juice. Pero ako kunin ko siya guys. And anyway, so hindi ko maalala na gumawa ako nito noon. Sa tingin ko ha, sa naalala ko lang ito yung first time ko. And ito din yung nakikita ko sa amin noon na kailangan talagang kunin yung kanyang sabaw-sabaw. So yun guys. And of course, pagkatapos mo kinuha na ng sabaw, na dry na siya no. So kailangan natin siyang bungkagin. Ganyan po tayo guys, hindi na ako makalitos. Luto tayo guys. Habang yung asawa ko andito sa aking tainga. Meron daw tumawag sa kabilang linya so kaya naka-on hold ako. So yan. Magawa tayo ng latik at saka para sa ating budbud, anong tawag doon? Palaman. Bakit itong mga asukar dito sa Amerikano tumitigas? Aduh, mahilig tumitigas pero hindi ang iba naglunay-lunay ang uban. Joke lang. Ay nako, ang makagets lang. So yun, mahilig tumitigas yung mga asukal dito. So yun, tigas-tigas guys, binulbunal ko pa doon, nasira na yung counter ko guys. Kaluka naman ito. So yun, atin itong palatikin. Oh my god, I'm shocked. It scares me. I forgot that you're in the line. So, para makabuo tayo ng latik guys or palaman sa ating suman, maglagay tayo ng kaunti lang guys na cassava na pinugtaan natin at wala pa yun siyang seasoning or something. So, kailangan, dahil nagbuo-buo siya guys, kailangan mo siyang pisil-pisilin or dugmok-dugmokin kasi talagang nagbuo-buo siya. No? At kailangan mo talagang habaan yung pasensya mo dito kasi talagang ang dami guys, nagbuo-buo siya. At yun, pinatay ko na yung apoy at ang ginawa ko dito is pinisil-pisil ko lang siya talaga kasi iwan ko kung bakit nagbuo-buo no. So, ito na yung ating pinaka-main sa ating suman. Nilagyan ko siya guys paunti-unti ng coconut milk. And then, lagyan ko siya ng sugar, guys. At dahil hindi natin alam kung ang timpla niya, no. So, tikman-tikman na lang natin. At kung sa tingin ninyo kulang, dagdagan na naman paunti-unti ng coconut milk. So, yun lang yung ginagawa ko, guys. Hanggang sa tingin ko, okay na siya. And then, tikman natin. Itikman lang ninyo sa dila. Alam na ninyo yan kung okay na. O, diba? Ganyan po. At dahil sa tingin ko kulang pa nila, dinagdagan ko siya ng asukal, guys. At yun na yun siya. And, na tayo. I-mix lang natin ng maayos, guys, no? And then, tikman. And then, mix na naman ulit. Ganyan lang. So, hindi talaga maiwasan, guys, na may mga taong magtatanong kung bakit yung mga dahon or mga dito sa Amerika, mga frozen. Oo, guys, kailangan talagang i-froze siya para hindi siya masira. At meron din nagtatanong, meron palang mabibili ng mga dahon na sa saging dyan sa Amerika. Meron nga ditong bungan ng pili-pili na kahoy na tambal sa mga bitukon. Pero itong mga dahon na ito guys, kailangan talaga siyang ilagay sa freezer, no? Kaya yon. At yes, merong mga nabibili dito. Paano na? Dyan sa Pilipinas nga merong nabibili. Paano na kaya dito sa Amerika? Yes, nag-start dyan sa Pilipinas meron ng mga ganyan guys. Binibinta na nila doon sa city, galing sa probinsya papuntang city kasi alam nyo naman ang city walang kasagingan o puro mga building, so kaya yun. At anyway, so ganito po ako maglinis guys bago ko to gamitin kasi magplano po akong magawa ng budbud. Ganito po, hindi ko siya inano sa kalayo. Pwede din sa kalayo pero maganda sa tubig kasi pwede na mahugasan na. Hindi natin alam, kung saan galing itong dahon na ito. Baka natabunan or baka nakaanok ito ng tais kabaw, o di ba? So kailangan talaga siya mas mabuti na sa tubig and then ganito na lang. Pahid-pahiran, sure talaga na malinis po kapag ganito guys. Kahit itong Amerika is hindi siya tropical guys, marami din mabibili pero nilagay talaga sa freezer lahat, no? May mga mabibili tayong mga prutas din galing sa tropical na country. Pero hindi naman lahat. At dito excited ako na natatakot kasi ito talaga yung pinaka first time ko. Sana hindi magbuto-buto po ate, no? Marami pong sumasabog na banana leaves dito guys. First roll natin sa ating hindi ko alam kung asan ko ito ilagay. So, itong ating banana leaves, ang daming nagsuggest sa previous video natin na kailangan daw yan sa apoy. Yun yung ginagawa namin doon sa probinsya sa apoy. So, magbantay-bantay kayo dito kasi nagalit na si Mirian. Nga naman dyan mga bungkag man eh, kapuya ko na si kabungkag man eh.
Abis wala pa tayo dahon, kigwahon. Kunti lang yung dahon natin. Alam nyo bakit nangyayari yan guys? Maraming nagsuggest na dapat daw sa apoy at lutuin. Yes, niluto ko to at nilinis guys doon sa mainit na tubig. Pwede yan sa mainit na tubig. Kaso guys, ang nangyari is madali. Dinali ko lang siyang lutuin doon. Hindi matagal. Dapat matagal-tagal para maging soft ang ating banana leaves at hindi sa saberg, no? So ito na yung ginawa ko. Ini-steam ko lang siya at sinizigzag ko para naman maluto buo lahat. Isahan lang. So after natin siyang ini-steam guys, few minutes later, hindi lang nag-hour, no? Madali naman lang ito talagang lutuin. So yun, kinuha ko na siya sa ating kaldero para pag ginawin at ating ilagay sa refrigerator. So yun, tilawan natin ito bukas guys ng umaga, no? Tikman natin ito with kape kasi masarap ito sa kape. Thank you so much guys for watching. Bakit daw kailangan kong mag-preserve ng mga budbod or mga soman? Dahil po hindi ko makain yan isahan guys or mga 2 araw or 1 linggo. Ako lang kasi yung kumakain guys. Si Tami hindi yan mahilig sa mga ganyang Filipino dessert, no? Ito yung ating nagawa at yan. Dalawa-dalawa lang yung aking para kapag gusto kong kumain, kuha lang tayo at saka dalawa lang ang muddy frost. So ito na yung ating budbud. O di ba guys, nakapag-preserve tayo pati budbud. O di ba, maliit at malaki, kambal, ganun. So isi-sell natin ulit. So ito yung napakaganda guys kapag meron ka talagang vacuum sealer, no? At yun, so maano ka talaga, makasave ka ng pagkain. Yan. Naka-sealed na tayo. Isa. May nagsabi na masisira daw ito guys kahit i-preserve pa, kahit i-sealed pa daw, masisira daw ito. Guys, alam nyo ba dito sa Amerika guys, ang mga Asian store dito, mga Filipino mostly, meron po silang mga suman na naka-frozen na po siya guys. Matagal-tagal yan siyang masira kapag naka-sealed talaga ng maayos, na vacuum talaga siya ng maayos. Ganito po yun buhay abroad guys, kailangan talagang i-preserve para meron kaming makalkal at makukuha kung mag-crave kami. Mga Filipino sa abroad kasi, mahilig kaming mag-crave ng mga Filipino food, no? Ganyan po kami. Sinong gustong bumili? Tag 5 lang ang putos. Tag 5 ang putos, nakagawa tayo, no? So, hindi siya perfect yung yung parang pagputos ba, hindi perfect yung pagkagawa ko, pero ang sarap. Simple lang siya guys, pero masarap siya sa kape talaga. As in, nakagawa po tayo, tag 5. Meron ditong na flat, hindi na siya budbod. Ito na is nabidbid na talaga siya. Na flat, pero masarap talaga siya guys. But anyway, so nakagawa ko ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, diba? 14 pieces ang 7 siya, and then 14 ang pagdalawa ang laman kasi, so yun siya. Ilagay natin ito sa baba guys, sa freezer. Look, gawa tayo ng lechon kawali sa oven ilalagay, hindi natin ipa-fry. So nagpunta tayo sa tindahan, bumili ako ng pork belly and kailangan lang natin siyang i-boil guys. 3 lang naman ito, no, kasi si Tami talaga ang pinakamahilig dito sa skin kasi gusto talaga niya crunchy. So i-boil natin siya, lagyan natin siya ng bay leaves at saka paminta. And kailangan din natin siya lagyan ng asin at saka toyo. At lutuin lang natin siya ng lutuin hanggang mawala yung, or maluto siya at mawala yung mga, alam nyo na. May mga lumalabas kasi na dili ko na to. So yun guys, ito na yung ating pork. Niluluto ko siya, binaboil ko. And then, ibibake natin ito mamaya. At para pagdating ni Mr. meron siyang makain na gusto niya. Kasi, alam nyo na, yung asawa ko, mahilig sa crunchy. Naghanap ako ng guys, yung pork belly na pwedeng malitsyon. Kaso, every time na mapunta ako sa grocery store, wala man akong makitang butcher. Oy, kanang tadtad ng baka meron sila ba? Wala akong makitang taga-tadtad ng pork belly or mga dong sa butcher na tagtad ng kahit anong karne. So, kaya magmantiner na lang ako pork belly na naka-chop na siya ba. So, yun na lang yung gagawin ko at yun yung ating ilagay sa oven mamaya. Tapos na ang ating boil, na-boil na, and then atin itong ilagay dyan. Hugasan natin, oh. Na-boil naman siya, so meron siyang mga gangki-gangki, oh. Uy, ang init. Hugasan natin, ganun. Mamaya pa natin lulutuin. Yes, kailangan mamaya pa natin ito lutuin kasi kailangan siyang mag-dry konti yung kanyang skin para crunchy. So, kinakat ko lang yung skin niya guys para madali siyang maging crunchy kasi na-notice ko kapag hindi ko kasi siya ikakat, matagal siyang mag-crunchy guys, maglunay-lunay manoon siya. Oy. So, nilagyan ko ng konting asin at paminta para naman, yun, madaling mag-crunchy at saka very tasty yung ating skin. Mary Ann, pwede naman yan ipahiga. Ayaw kong pahigain ganyan lang siya gusto ko.
So, tapos na ang baboy ni Tami. Baboy ni Tami. Crunchy guys, oh. Grabe ka crunchy. Luto-luto. Mas nindot. Yung lagi siya kung anong lagi. I-boil. Crunchy kaayo, oh. Grabe, crunchy guys. Mamaya ko na ito ilagay sa ref. Pagkatapos ng pagdating ni Mr. Baka gusto niyang mag-try siya, no? So, kaya, ganyan. Malinis po yung kamay ko, guys. No, diba? Crunchy kaayo. Grabe. Ay, naglatab-latab rang oil, oh. Grabe. Malinis po itong kamay ko, guys. Naghugas ako. Ang dami kong hinugasan. So, kaya yun. Kami-kami lang naman ni Tami dito din kakain ito. Grabe, guys. Sobrang juicy, guys. Look. Look, oh. Parang siyang lechon, guys. Lechon galore, diba? Itapon ko itong may buhok. Tapon ko itong may buhok. Masarap sana kaso ayaw kong kumain sa Tami ng may buhok. Sarap. So ito, dito lang to. Para pag-uwi ni Tami, mayroon siya makain.